So, what's up sa inyo mga paps? Bali, pumunta kami ngayon sa Pangasinan. Kung nga pala ulit si LGG nagbabalik. Yeah. Hintayin lang natin yung iba and Gora na! See you Pangasinan! Let's go! Yeah. So ito na guys, no? Pasakay na kami ngayon sa van. Bali, kami Pangasinan ngayon. Take the next right onto St. Mary Avenue. So yun guys, no? Pabiyahin na kami ngayon sa Pangasinan. Kasama natin ngayon si KUYA TREX. So kung may may pupuntahan kayong destination or gusto nyo mag road trip, pwede kayong mag rent sa kanila. Punta lang kayo sa Facebook page nila, Ethan Lucas Van Rent. Ayun, shoutout sa inyo, number one. May video ako kita sa loob ng van, kaya chill lang kayo habang nasa biyahe. Sakaling kuya, pang plano ulit yung plano kami ulit ng outing, kayo ulit yung tawagin na. Sige na, wala kayo. Magkakasama kayo sa trabaho doon? Opo. Magkakasama kayo? Nga lang, bitin yung bakasyon. Walang leave na yung buwan. Oo, nakaraan nyo mo yung mga long weekend eh. May kayo din may-ari ng buwan kuya? Oo. Resign na lang ako sa trabaho. Tagal na rin kayo mag-gaganito na Ito? business. Di ba? Umpisa lang din. Oo, 5, 6. Bago yung innovation po. Dati ang dating na rerenta namin na service, walang ganito. So okay din to yung Ginostomize ko na para komportable yun. Opo. Dati kasing 15-seater to, sige. Yung tuhod yung film na doon sa buwan din. Kaya pinabawasan ko. So okay na din to kuya. Para may habang biyahe. Relax. Hindi pa nalalagyan na isa pa dito yung TV para yung nasa na nakakanta. Meron na rin monitor. Lalagyan. Oo, lalagyan ko dito. Para kita na rin. Kahit manood ng movie, makakanood na rin.
pag nanood ng TV, makikita na rin nila. 800 rent van ba yun? Ken? Pangalan ng anak ko yun eh. Oo, kita. Meanwhile, meanwhile, Hindi ko alam talaga kung ano talaga. Yeah, what's up? Vlog take over. Ay, take over ba yun? Dito na tayo ngayon! Yes! What's up guys? Ngayon, mag-take over vlog. Take over po tayo guys. So ngayon, nandito po kami sa SM Rosales. Sa milis po ng biyahe po namin. Alright? Alright, mamaya ulit! Boom!
later. So yun o, malapit na kami. Malapit na kami sa destination namin. Kakamantika na naman ang bibig nito. Alright. Kinakabahan ka na ba, Tol? Kinakabahan ka na ba? Ano naman si Daddy Rex eh. Malapit na. Tama lang ba yung damit ko, guys? Palitan mo ah. Are you having fun? Black ka. Ano yung mga tinuro sa inyo ni Gureng? Yoyo! Ano pa? Tampalin kita, tampalin kita. Tangaw-tangaw lasing. Maingay ba siya doon? Yes! Naglalaro sila dito ng So may gusto ko yung shoutout ko yan. Baby nyo, sasama nyo. mag-printing niya kuya. So ulitin namin no, kung may trip kayong puntahan, punta lang kayo at Ethan Lucas. Rent Van. Van Rent. Ulit. Ethan Lucas Van Rent. Ayun. Tama. Sulit na, may video okay pa. Chill pa kayo sa biyahe. Kami na malay na nandito kami agad. Yes. Sobrang bilis guys. Tapos, Anis. Reto. Dabest. Yung utin. Sorry. hindi na kami nag-stop over kanina dahil dito na kami babawi. Kasi walang banda yung Malapit na. madulas kayo ha. Masesintensya na po yung tropa natin. Gigisayin na siya. Ihandaan niya na. Handa mo na, Tol. Baka pagkikipag-chikas ka ganyan eh. Lapit na. Dito na ata tayo. Yung red po na Ay, itong red na gate po. Ito, ayan. Oh my God. Yan, dito na tayo, guys. Ayoko bumukha. So, dito na tayo, guys. No, mamaya na tayo mag-vlog ulit. Kakain muna kami. tingnan natin si Jack. Kain na, Kuya Rex. Kain na. Kain na. Yan na, tara na. Kakamantika na naman bunga nga mo, Johan. Oh, no. Oh my God. Yun, oh. Jack. So, andito na kami ngayon kila Jackie. Gafernan po. Gafernan po. Gafernan po. Oh my God, it brings back memories.